What's up guys? Hungry Burn is back. Andito na naman tayo sa panibagong mukbang. And guys, kung makikita ninyo, napakasarap na naman ang ating inihanda dahil meron tayo ditong guys, crispy pork jowl. Yung pisngi ng baboy guys, na kung makikita nyo, grabe. Tapos may lettuce tayo. Tapos yung favorite nating sausawan guys, merong maraming sili, sibuyas, toyo, pinakura tsaka suka. Ako, panalo na naman. Tapos may pipino tayo sa likod, meron tayong kanin. So yun, maraming salamat po sa aking mga subscribers at followers, sa inyong walang sawang pag-support at panonood ng aking mga videos, sa inyong pag-like sa aking video na to, at siyempre yung pag-share. Maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka lang, napadaan ka lang, please pakisubscribe na rin po at pakipollow ng ating FB page. Maraming salamat po. So guys, dahil gutom na ako, kaya naman, tara, kain tayo. Na-bless ko na po ito off cam. Kumuha na po kayo ng mga pagkain ninyo. So may na po kayo sa akin. Yan po. Try muna natin ang try muna natin kung crispy talaga. Ayun, ito natin may sili. Sarap. Grabe. Sarap. Tara natin guys.
Wow. Sarap.
Nalulobot na tayo, guys. Last bite na, guys. Ako. Mamatay na. Ako. So yun, guys. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Walang sama pagsuporta at panonood ng aking mga videos.
Guys, paki-like and share naman po ng video na to. Para po marami pa pang para po marami pang makapanood. So, hanggang dito na lang. This is Hungry Vohn and see you on my next mukbang. Thank you po.